guys! Welcome to my channel. This is Mitchel. Since this is my first vlog, tuturuan ko po kayo kung paano gumawa ng handmade mask. So, ang kailangan nyo i-prepare pag gumawa ng handmade mask is yung cloth. Yung garter na ginagamit ko para sa mask is, pwede rin, kumuha rin ako ng yung sa mga brand hindi ko na ginagamit. Yan na, tapos ko nang kupitin. So, ganito mo lang yun. Ginagawa. Second step, kupitin mo yung cloth na ginugupit mo. Ganyan. So, dito naman tayo magsisimula. Dito sa side na to. Kailangan pag pagtahi kayo, napagtan tayong gilid at sa kabilang gilid para mabalance kung paano or kung ano yung size na mask na. So, malapit na tayo matapos dito sa kabila. Kasi pag pupunta tayo sa tindahan, halos ubos-ubos na yung mga mask. So, ang ginagawa ko, nagtahi na lang ako ng mask para gagamitin pag lumalabas sa bahay. Makakatipid ka pa ng pera. At yung pera na ipambibili mo ng mask, pambibili mo na lang yung ulam. Mga pagkain ng anak mo, gatas. So, ito, close ko na. Ganyan. So, dito naman tayo. Pag dito ka na sa area na magsimulang nagtahi, dito mo i-start. Huwag dito. Dito, para paglagyan ng garter, dito mo yung isusuot yung garter. So, dito ka mag-start. So, ganyan. Pagkatapos dito sa gilid, pag umabot ka na dito, dito mo na lang yung huwag dito. Dito. Para paglagyan ng So, dito mo yung ilalak yung thread dito. So, tapos na. Tapos na yan. So, dito naman tayo sa kabila. Malapit na magtapos tayo. So, yan. Start dito. So, yan. Tapos na tayo. So, tapos na. Pagkatapos, yung tela, iganyan nyo to. Dito mo ilalabas para lumabas yung ganyan. Ano mo yan? Ano mo yan sa loob. Yan. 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 So, ayan na. So, maglagay naman tayo ng garter sa gilid para sa lagyan ng tainga. O, ayan. Tapos na. So, ilalagay naman natin yung garter. Pwede rin gumamit kayo ng garter na pag may bibili kayo ng garter, okay din. Kung hindi, yung ginagamit ko, kalamitan yung mga mask na ginagawa ko is yung sa bra.
kinukuha ko yung garter sa bra na hindi ko na ginagamit. Sayang naman pag itapon, no? So, ito. Ilalagay ko ito. So, dapat ganyan lang yan. Yung haba ng garter, yung ginagamit nyo is mga 10 meters. Depende sa layo ng tainga dito. Simula dito. So, pag bata, pwede rin gagamitin yung haba ng garter is 10. Pag malaking tao na yan, mga 20 siguro. So, ito, ginagamit ko pang malaking tao na yung susuot. So, mga 20 meters na haba ng garter. So, ganyan. Dito mo lang yan ipapasok. Yan, dito. Yung space na yung tinatahian mo. Dito. So, para hindi mahalata na kamay na yung ginagamit mo sa pagtahi. So, pag tumingin yung iba, parang machine made talaga. Ganyan. So, dito mo yung i-clip yung para hindi maano yung garter. Ganyan. So, pag malak mo na yan, ganyan. Ayan, tapos na. At ito yung mask na ginagawa ko. So, ito. Ayan na. So, ayan na. Ito yung mga finished products na ginagawa. Pag oras na kapag titingnan mo talaga, napaka-interesting. So, madami to. Gagawa ko na. Pwede mo nang ibenta or gagamitin lang sa bahay or saan ka maglagawa. So, ayan. Ito na yung mga finished products ko. So, salamat guys. And sana po subscribe nyo ako sa aking channel. So, bye-bye!